ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa mga namamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Iniimbitaran ang gabos na miyembros konsumidores kan Kaso Reco 3 sa gigibu na Virtual Annual General Membership Assembly o AGMA 2021. Ngunyan na maabot na Oktubre 9, 2021, alauna nin hapon via Facebook live streaming. Magpa-register online gamit ang link na available sa official Facebook page o sa website kan Kaso Reco 3 o kaya man sa mga area office service center kan Kaso Reco 3. Para magkaigwaning chance na manggana nin brand new tricycle sa grand prize. 30,000 pesos sa second prize and 20,000 pesos sa third prize. Asin, kadakol pa ang ibang papremyo. Magbayad lang on time kan sa indong August 2021 bill. Para sa iba pang impormasyon, i-follow ang official FB page kan Kaso Reco o magapot sa pinakaraning opisina kan Kaso Reco 3. Musna! Mag-agma kita! This ad is officially brought to you by the management of Kaso Reco 3. Uya na ang programa na mapaliwanag sa mga proyekto, aktibidad kan Kaso Reco 3. Matao nin mga konkretong kasimbagan sa mga kahaputan kan mga miyembros konsumidores kan sa tong kooperatiba. Mga patakaran, mga obligasyon asin informasyon. Kabus yan, maaantabayanan kada Miyerkules alas 9:30 nin pagkaaga hasta alas 10 nin pagkaaga. Digdi sana sa Radyo Ronda. Kaibahan ang program host Ann Rochi Nacario Iraula. I heat up, I can't cool down. Got me spinning round and round.
love song. Will you always remember? Will you hear it on lonely nights when I'm not around? If I sing you a love song, will you hear it forever? To remind you how much I care and how I needed you. Love songs last longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you, but lovers often do. Oh, baby, I'm afraid it could happen to me and you. If I sing you a love song, let it always be with you. When the others have gone away, let it still love songs last longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you, but lovers often do. Oh, baby, I'm afraid it could happen to me and you. Oh, lonely nights when I'm not around. Baby, it's a love song. So always remember our lonely nights. I sing you a love song to keep you close to me. I don't know why you said goodbye. Just let me know you didn't go forever, my love. Please tell me why you make me cry. I beg you, please, I'm on my knees, if that's what you want me to. Never knew that it would go so far. When you left me on that boulevard, come again, you will
another dance, and let me feel it isn't real that I've been losing you. The sun will rise within your eyes. Come back to me and we will be happy together. Never knew that it would go so far when you left me on that boulevard. Come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Maybe today I'll make you stay a little while just for a smile in love together. For I will show a place I know in Tokyo where we could be happy forever. Never knew that it would go so far when you left me on that boulevard. Come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Never knew that it would go so far when you left me on that boulevard. Come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Iniimbitaran ang gabos na miyembros konsumidores kan Kaso Reco 3 sa gigibu na Virtual Annual General Membership Assembly o AGMA 2021. Ngunyan na maabot na Oktubre 9, 2021, alauna nin hapon via Facebook live streaming. Magpa-register online gamit ang link na available sa official Facebook page o sa website kan Kaso Reco 3 o kaya man sa mga area office service center kan Kaso Reco 3 para magkaigwaning chance na manggana nin brand new tricycle sa grand prize, 30,000 pesos sa second prize, and 20,000 pesos sa third prize. Asin, kadakol pa ang ibang papremyo. Magbayad lang on time kan sa indong August 2021 bill. Para sa iba pang impormasyon, i-follow ang official FB page kan Kaso Reco o magapot sa pinakaraning opisina kan Kaso Reco 3. Musna! Mag-agma kita! This ad is officially brought to you by the management of Kaso Reco 3. Uyan na ang programa na mapaliwanag sa mga proyekto, aktibidad kan Kaso Reco 3. Matao nin mga konkretong kasimbagan sa mga kahaputan kan mga miyembros konsumidores kan sa tong kooperatiba, mga patakaran, mga obligasyon asin informasyon. Kabus yan, maaantabayanan kada Miyerkules alas 9:30 nin pagkaaga hasta alas 10 nin pagkaaga. Digdi sana sa Radyo Ronda. Kaibahan ang program host Ann Rochi Nacario Tiraula.
Yes, hello and good morning sa lahat po ng nakikinig ng RPN DZKI. Good morning po sa lahat ng member consumers ng Casa Reco 3. Welcome sa programang magbibigay po sa inyo ng update regarding sa status of course ng ating electric cooperative. Bago ang lahat, magandang umaga po of course kanila SM Melvin. And syempre, salamat po Sir Charlie sa pag-assist sa akin today. Naka-via telephone po tayo para sa radio program natin today. I'm here at Casa Reco 3 main office. Yan. So, konting announcement lang po yung ibibigay natin sa mga member consumers right now. Yun ganun pa rin. We are inviting everyone na makapag-register po at makapag-attend ng pinaka-inaabangan, of course, the virtual annual General Membership Assembly this coming October 9. So, kailangan pong makapag-register kayo. All you have to do is to follow the official Facebook page of Casa Reco 3 na andun po yung link, and then mag-register po kayo para may chance kayo of course na manalo nung mga inihanda naming papremyo, which is a brand new tricycle for grand prize, 30,000 pesos for second prize, 20,000 pesos for third prize, at madami pa pong other consolation prizes. So, kung wala naman kayong internet connection, don't hesitate na hindi makapag-register. Meron po kaming manu-manong paraan. Meron po kaming available na mga registration forms diyan po sa lahat ng aming area offices or kahit po dito sa main. Yan, fill out the necessary information na kailangan like account name, account number, and cellphone number. Automatic po kami na ang magre-register para yun nga po yung sinasabi ko, makakwalify kayo dito sa gagawin naming paraffol. So, today po, announce ko lang yung ating mga scheduled power interruption. Opo, yung mga ini-schedule namin ng mga technical activities na kailangan naming gawin. Ayan na naman yung panahon na medyo umuulan-ulan na naman po tayo. Nagiging challenge na naman sa ating mga kasamahan na linemen yung clearing na kailangang gawin. Kaya ganun pa rin po ang aming panawagan sa mga barangay council. Sana po tulungan po ninyo kami na mag-conduct ng clearing operation para po ma-avoid natin yung mga on-off power interruption natin. So today po, kaninang madaling araw, meron po kaming activity ginawa starting 4:30 a.m. hanggang 7 a.m. So ito po yung original schedule, pero based sa feedback ng mga taga-technical, hindi naman niya naabot yung 7 a.m. So as per technical team, Engineer Nero Yesoro, 1.5 hour lang nila nagawa tong activity. So salamat po and congrats doon sa mga nagpagod at nagpuyat na mga lineman. So ginawa nila kanina yung dismantle ng vacuum recloser doon po sa may San Roque, Nabua. Kaya kaninang madaling araw, affected po sa power interruption itong Antipolo Old, San Jose Pangaraon, San Francisco, San Isidro, San Miguel, San Nicolas, San Antonio Poblacion, San Esteban, San Roque, Santa Barbara, San Luis, San Juan, San Tiago Old, San Antonio Ugbon, San Vicente Ugbon, part of Santa Elena, Santa Lucia, Lourdes Yang, Antipolo Yang, and Santa Cruz. So lahat po yun, yung mga na-mention kong barangay, ay lahat barangay ng Nabua. So kaninang madaling araw, again, 4:30 a.m. to 7 a.m. Yan po yung scheduled power interruption wherein nag-dismantle ng installed vacuum recloser at San Roque, Nabua. So, sa darating naman pong Friday, October 1, yan, Oktoberfest na, ang bilis ng panahon. October 1 Friday, 1:00 ng madaling araw hanggang 6:00. Opo, 1 a.m. to 6 o'clock a.m. Merong power interruption sa entire Balatan area. Kasama po yung mga barangay ng Pagatpatan, Palo, Payak, San Isidro, Batu, at kasama rin po yung Yerva Duran, San Vicente, Gorong-Gorong, and San Roque sa Gumay, Nabua. Again, October 1, 2021, Friday, 1 a.m. to
to 6 o'clock a.m. Entire Balatan, Nierva Doran Nabua, San Vicente Gorong-Gorong Nabua, San Roque Sagumay Nabua, Pagatpatan Batu, Palo Batu, Payak Batu, San Isidro Batu. So yung reason naman po ng gagawin nilang activity, installation of 3-phase vacuum recloser at Kabanbanan Balatan. Sabay na po yung relocation of poles affected by road widening project of DPWH at the same time, ito pong clearing of distribution line. So para sa mga other details, please follow the official Facebook page of Casoreco 3 para alam po natin yung mga reasons ng interruption natin, para po aware tayo sa mga announcement, advisory na ibinibigay sa atin, of course, ng ating electric co-op, which is Casoreco 3. And please, feel free also na tumawag, of course, dito sa aming mga line numbers 2992287, 2992283, 0998532071, 0956-8067394. And then, gusto din po naming ipaliwanag yung nangyaring power interruption natin last September 26, 8:49 ng gabi. Affected na naman po ito ngang na-mention namin sa Nabua, sa Kaurasan Bulaan, Entire Balatan. Meron pong connection itong gagawing activity sa Bernes kasi ito nga po, nagkaroon tayo ng malfunction doon sa ating breaker dyan po sa ating bagong substation. So anyway, na-resolve naman po yun, na-restore na yung kuryente, but for further, of course, technical maintenance, kailangan po nating gawin, i-conduct yung activity, which is ito na nga to, this coming Friday. Then, announce din po namin, of course, ang aming continuous disconnection na ginagawa. Meron po kaming, anong tawag dito, hiningi, kapartner, of course, sa pagkakandak ng disconnection. We have the barangay electricians, accredited barangay electricians. So, sila po ay tumutulong, of course, sa Casoreco 3 na ma-disconnect ang mga member consumers na, of course, na may existing na babayaran kay Casoreco 3. So, ito po ay paalala ulit sa lahat ng meron pa pong kautangan o may babayaran pa pong konsumo. Yan, nire-remind po namin kayo to avoid the inconvenience na maputulan, na mabaklasan ng kontador, at of course, yung mga additional charges like interest and penalty. Magbayad po tayo ng ating konsumo on time. Yan, para po ma-avoid natin itong mga other charges. So, pagdating naman po sa payment, meron pa rin tayo, of course, itong ating Casoreco 3 drive-thru and other payment centers. We have Cebuana. We have, you can pay GCash, through GCash, PayMaya, Click, and Land Bank. Opo, and then, syempre, nandyan pa rin ang ating mga physical tellers dyan po sa mga area office natin and dito sa main office. So, very short lang po yung ating radio program today. Salamat po ulit. Nire-remind po namin kayo. Yan, don't forget to pay your bills on time. Then, of course, mag-register na po tayo this coming AGMA para po manalo tayo. Malay natin, tayo yung lucky winners ng inihanda naming brand new tricycle, other cash prizes. Yun lang po for now. Thank you so much ulit, Sir Charlie. Magandang umaga po sa lahat ng mga nakinig at nag-antabay. This has been Anruchina Cario Eraula para sa kaunting update galing po dito sa Casoreco 3. Have a safe day, everyone. God bless and be safe. I heat up, I can't cool down. Got me spinning round and round, round and round and round it goes. Where it stops, nobody knows. Every time
iniimbitaran ang gabos na miyembros konsumidores kan Kaso Reco 3 sa gigibu na Virtual Annual General Membership Assembly o AGMA 2021. Ngunyan na maabot na Oktubre 9, 2021, alauna nin hapon via Facebook live streaming. Magpa-register online gamit ang link na available sa official Facebook page o sa website kan Kaso Reco 3 o kaya man sa mga Area Office Service Center kan Kaso Reco 3 para magkaigwaning chance na manggana nin brand new tricycle sa grand prize, 30,000 pesos sa second prize and 20,000 pesos sa third prize. Asin, kadakol pa ang ibang papremyo. Magbayad lang on time kan sa indong August 2021 bill. Para sa iba pang impormasyon, i-follow ang official FB page kan Kaso Reco o magapot sa pinakaraning opisina kan Kaso Reco 3.